na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palengke, Palengke. Each morning I go to Palengke. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel! And today, gagawin natin yung binili natin nung nakaraan. At kung makikita ninyo, ito masyado siyang plain. So, kailangan natin lagyan ng something ikabubuhay ng itsura ng damit na yan. Kailangan natin siyang lagyan ng something na palamuti. Lagyan natin ng design. So, tatawagin ko itong DIY terno sequins na to. Bibigyan natin siya ng panibagong buhay dahil masyado siyang plain. Kung palaging plain na lang ang gagawin natin at lalagyan lang natin ng ruffles, hindi siya mabubuhay ng ganun kaganda. So, kailangan gumamit tayo ng ibang tela para gumanda pa siya. So, umpisahan na natin ang paggawa ng DIY sequins. Una ay tastasin muna natin at i-separate ang zipper, ang skirt, sleeve at blouse. Gagamit tayo ng ibang tela para sa lining. Dahil stretch ang dating lining, hindi ito match sa tela natin. I-fold ng doble ang lining. At nakagawa na ako ng pattern ng short. At ililink ko sa description ang paggawa ng pattern. I-cut ng may 1/2 inch allowance both sides at 1 inches sa bottom. At markingan. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. Sa tela ng skirt ay ilatag ang ginawa nating lining. It's Contract Productions. Hey. At ikat. Same procedure lang sa kabilang sides. Sa pattern ng short ay magdugtong tayo ng panibagong pattern dahil lalagyan natin ng style ang ating short. Magsukat ng 3 inches mula sa crotch ng pattern at markingan. Magsukat uli ng 1.5 inch mula sa baba ng 3 inches at gumamit ng hip curve at i-connect sa sides ng short. Sa taas naman ng 3 inches ay magsukat din ng 1.5 inches at gumamit ulit ng hip curve para i-connect sa sides ng short. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. Lining ng skirt ang gagamitin nating lining. I-fold ang lining at i-fold din ang pattern para maging 3 inches. It's Contract Productions. Hey. Ipin at mag-allowance ng 1/2 inches sa bottom at tig 1 inches both sides at top ng waistband at markingan. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey.
Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. Ang pang-design natin ay ang may sequins na tela. Ito ay stretch kaya match siya sa lining na kinat natin ngayon. Hey. I-flat natin ang dalawang lining at ipin, ikat ng same size sa lining. Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. Sa pagtahi ay pagdugtungin ng crotch at i-overlock. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. After ma-overlock ay i-basting natin ang punja It's ng Contract short Productions. Hey. It's got at i-overlock ang bottom at punja. I-fold ang bottom hem ng 1/2 inches It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. at planchahin. Dahil lalagyan natin siya ng style ay kukortehan natin ng short. Ilagay ang pattern natin at kortehan lamang sa baba. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. Pagdugtungin ng top sequins It's Contract Productions. at i-overlock. I-attach ang top sequins at short. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. At i-overlock ang top sequins. Gagamit tayo ng 1/2 inches garter. Isukat muna ang garter sa bewang bago gupitin at pagdugtungin. It's Contract Productions. Hey. I-attach ang garter. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. It's Contract Productions. Hey. I-fitting natin kung may i-repair pa ba tayo. It's Contract Productions. Hey.
Blouse naman ang tatahiin natin. Pagdugtungin ng isang sides ng blouse at i-close ang center back. At i-overlock ang both sides. It's contract production. Sa natitira pa nating tela, galing sa skirt ay i-fold ng 1/4. It's contract productions. Hey. It's contract productions. Hey. Gagamit tayo ng shearing foot para sa ating ruffles. It's contract productions. Hey. I-attach ang ginawang ruffles sa body. It's contract productions. Hey. It's contract productions. Hey. It's contract productions. Hey. I-close ng bahagya ang sides. It's contract productions. Hey. Gagawa tayo ng short sleeve gamit ang sequins na tela. At may nagawa na akong sleeve at ililink ko na lang sa baba ng description ang paggawa ng sleeve. I-cut ng may 1 inch allowance sa bottom ng sleeve at 1/2 inches sa buong sides at markingan. I-overlock ang bottom ng sleeve. Lupian ang bottom ng sleeve ng 1/2 inches. It's contract productions. Hey. I-close ng bahagya ang armhole at It's contract productions. ikabit ang sleeve. It's contract productions. Hey. I-overlock ang armhole. Hey. I-attach ang secret zipper. It's contract productions. Hey. It's contract productions. Hey. It's contract productions. Hey. At plansyahin na natin. Tignan ulit natin kung may i-repair pa tayo sa ating ginawang blouse. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Any question and suggestion, just comment down below. Kung makikita nyo, nabuhay ang kulay ng ating ginawang turn sequins nang dahil sa kakombination natin. Kahit anong tela or i-combine ninyo, kailangan match pa rin sa tela na gagawin natin or dun sa ilalagay natin, kailangan match pa rin siya. So, doon sa ginawa kong pagbabago ng lining, kailangan po kasi talaga kung ano yung tela ninyo,
kung tela nyo ay stretch, dapat ang lining nyo ay stretch. Yun po talaga ang combination talaga ng same tela. Kasi hindi po natin maaano yung tela, marireach yung gusto natin. Kasi minsan kapag stretch ang lining, tapos hindi naman stretch yung pinaka main na tela, hindi po yun maganda. Kung makikita po ninyo, dyan sa blouse na, likod ng blouse, basta dyan sa blouse na yan, hindi maganda yung sa may likod. So, hindi ko na binago yung lining ng blouse kasi nagfi-fit naman siya sa katawan. So, okay naman na siya. Wag lang dun sa short kasi pagdating sa short, komplikado siya dahil malaki yung balakang. Tapos, pag upo natin, baka kasi minsan hindi magtama yung kumukulubot, yung tela. So, kailangan non-stretch para dun sa short. So, sana nagustuhan ninyo ang aking panibagong DIY. Diba? Kumikinang-kinang siya para akong para akong bangos. Ayan, diba? Ang ganda-ganda. Tsaka pwede mo siyang iterno kahit saan. Itong DIY natin ay pwede mo siyang iterno. Yung blouse ay pwede mong iterno sa mga pants, sa mga short. Tapos itong short naman, diba? Ginawan ko siya ng style para hindi siya plain na ganitong kulay. Kailangan, kung may combination sa taas, dapat may combination din sa baba. So, nilagyan ko na lang din ng combination. Medyo nilagyan ko ng style dun sa likod. Medyo binabaan ko para, alam nyo na, pag naka-high waist tayo, medyo kita naman yung sa may bandang balakang natin. Nakakaganda yan kapag ang susuot niyan ay medyo walang korte yung puwet or maliit yung puwet. Maganda yan kasi parang lalaki yung yung balakang nila pagdating dito sa puwet. So, bagay sa kanila yan. Pagdating sa akin, feeling ko ang laki-laki ko, parang dabyana ako dyan. Pagdating talaga sa akin, parang feeling ko taba-taba ako, no? Pero okay lang yan. It's okay. That's life. Kaya mag-like, share, mag-subscribe, at pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang updated sa aking vlog. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching! Marie, Marie, Marie.